for more videos. Kolorum sa Dinagat Files. Subscribe and click the notification bell for more updates. Sabi ko hinto. Sino ba yun? Major, si Lieutenant Mingkay kasi. Siguro po Major, akala ko kasi naglalakad pa kayo. Ang lampa mo talaga, Lieutenant. Teka lang Major, bakit kita tayo nito? Parang may naamoy ako. Ako rin, parang may naamoy ako. Baka utot ko yun. Baho! Huwag kayong tumayo. Follow me. Parang may tao lang. Basta huwag ka na maramta. Pagkala tayo, Captain Cordapia and Lieutenant Kiray, dun kayo. Nakakapit. Bilisan nyo! Lieutenant Mingkay, RSPO1 Chikay, dun kayo. SPO1 Mayang, sumunod ka sa akin.
Major, si General yata yun. Sakit. Ano ba? Narangal ba? Wala. Major, wala. Ay! Kumpay, gusto nga. Kita po tayo sa kalaban. Bilis. Tayo tayo dito ngayon. Ganda. Oops, guys, yun ang magkasamahan natin. Tara! Uy, Major, kumusta ang lagay nandito? Okay naman kami kayo. Mabuti. Okay. Apoy na! Guys, sumayo na kayo. May kalaban. Bilisan nyo! Run. Nando, clear na ba dyan? Oo, clear na. Clear na. Iniwan ka na niya. Ano, susi na to? Susi ng daanan ni Commander. Oo, susi na to. Commander. Paano kung meron tayong makasalubong ng mga kulurong na militar? Di papatay natin lahat. Pa ba ang gagawin natin? Magtatago ako. Pero ako, pag may inasagos pa akong mga militar, hindi ko sila sasaktan, Commander. Kasi alam ko yung feeling na nasasaktan. Gago, tara na nga. Hanapin. Commander, ano yung madadaan? Teka. Ano ba yung dinadaanan natin? Ito ba yung dinaanan ng dalawa? Sikat lang. Tignan mo nga. Amin mo. Sir, Tara. Ay, ayun. Ayun na, Commander. Yung dalawang mga bobo na pinagpalit sa mga nagagawa mo. Nakita kami ng mga guwapo. Why? Saan? Nandoon.
Makulong naman na kayo. May kalaban pa palating. Boom! Boom, boom! Wow! Commander! Medyo marami sila. Di natin kaya to. Dito ka sa likuran ko, Lina. Kayo dalawa, magstago kayo. Commander! Ang dami nila, di natin kaya. Paano to? Commander! Medyo marami sila. Di natin kaya to. Atlas na tayo. Tara, tara, tara. Guys! Atras! General, tatakas sila! Tatakas ka pa ha? Bulit wala to. Buhay ka pala, ha? Tara na, sumunod kaya sa ako! Natumba sila to, Radilis! Okay, Ramran! Akong pusil! Bilisan niyo! Magkaroon si Saya! Aray, sabi ko hinto. Sino ba yun? Major, si Lieutenant. Tingin ka yun. Sorry po, Major. Akala. Ay, akala. Major, si Lieutenant. Tingin kasi. Nabili ng chinilas. Balik. Guys, kita! Ano pala to? Wala. Lago pa siya. Bakit mo? Ay, klaro. May kapag-alala. Hindi, patay na ako. Ano? Ekay.